Ngayong araw na ito guys, ang ating tatalakayin ay moringa or malunggay. Ayan guys, meron tayong ano dito, may ginawa po akong powder na malunggay. Ayan guys, as you can see, ayan, ito siya ay ginagamit ko everyday. Uh, ginagawa ko siyang tea para sa kalaman ng lahat kung dati-rati ayaw nyo ang malunggay na ito. Ayaw nyo ng malunggay. So, alamin nyo kung ano ang magiging binipisyo sa ating ito. At sisiguraduhin ko na talagang gugustuhin nyo na ito araw-araw. So, let's watch at sabihin ko sa iyo kung para saan talaga ito mga malunggay na kung ayaw na ayaw nyo noon ay magiging gustong gusto mo na kahit mga bata magugustuhan na nila. So, let's watch! So ito na guys para sa ating kaalaman na ang puno ng malunggay may napakagaan na burning kulay na panlabas na balat. Maaari itong umabot sa taas na 40 talampakan at ang pangunahing katawang kahoy nito ay ang sumusuporta sa maraming mga sanga at dahon. Ang malunggay isa sa kilalang pinakahitik na binipisyo para sa ating katawan o kalusugan ng pamilya. Ito ay mayaman sa bitamina at sustansya. Marami nang gumagamit nito para sa mga gamot, pati sa mga ulam. Tinuturing na miracle tree ito dahil sa dami na nga nagagamot nito bilang sangkap nito sa kalusugan ng mga bata at mga kababaihan kapag isinahog sa ulam. Ito ay nagpapalakas ng katawan dahil mayroon itong taglay na protina na dubli pa sa gatas, potassium na higit pa sa makukuha sa saging, vitamin A na higit pa kaysa carrots at vitamin C na pitong beses pang higit kaysa sa oranges. Kaya naman, nakakatulong ito magpatibay ng immune system at labanan ang mga common bacteria. Mayaman din ito sa kalsium kaya ng malunggay, pigilan ang pagkaroon ng tatlong daang uri ng sakit. Ito ay mabisang remedyo sa stomach disorders, allergies at edema. Mabisang antioxidant, mayaman sa antibacterial at antifungal. Nakakatulong sa proteksyon ng atay at mata. Nakakapagpanormal ng blood sugar pinapalakas ng ang cardiovascular at bone health, nakapagpakinis ng balat dahil sa taglay nitong collagen, mabilis makapaghilom ng sugat, pinipigilan ang sakit na cancer, neurogenerative disease, sickle cell disease, neprotoxicity, high blood pressure, anemia at obesity o labis na pagtaba at iba-iba pang klasing mga sakit.